Kuwaiten! Kuwaiten! So, bale, 2 times na akong nag-aaral magmotor, guys. Hopefully, makuha ko na siya. Kasi itong... Guys, welcome back to my channel. It's Medyo. In this video, guys, i-share ko sa inyo kung paano ako mag-aral ng magmotor. So, as you can see, guys, nandito tayo ngayon sa Uyen? Uyen. Yung tawag nito, guys, yung pag merong namatay, tapos kinikremate, tapos yung abo, dyan daw nilalagay. So, andito kami sa harapan. Kasi doon sa bahay namin, banda doon pa, sa baba doon. Ano kasi, walang daan na pwede akong mag-practice. So, dito mas maluwang. Mas maluwang siya. Kunti lang dumadaan dito na sasakyan, guys. So, pwede akong mag-aral, magmotor dito. Tagal na rin. Bago pa lang ako dito, medyo mabigat siya at saka hindi ko siya gamay. Siyempre, hindi naman ako nagmumotor doon sa Pinas. So, wala akong alam sa pagmumotor. Pero sa pagbabike, meron naman. So, guys, let's go! Down to your level. Oh, you know it's unstable up here from the way you move. So give me something to hold on to. No, I've never been a one to give in, but there's just something about you. So come on up, 'cause we can make headroom. In this room for one bedroom, you know that we can make room for two. So if you're good, then I'm better. With us just never leaving this room. But your past foul place from your earlier days has left you all alone. Down to your level. Oh, you know it's unstable up here from the way you move. So give me something to hold on to. No, I've never been a one to give in, but there's just something about you. So come on up, 'cause we can make headroom. In this room for one bedroom, you know that we can make room for two. So if you're good, then I'm better. With us just never leaving. Hindi ko siya mabalance kasi may kabigatan din yung motor ng asawa ko. Uuwi na kami ngayon, guys, at magmumotor ako. Siya maglalakad.
So, ayan. Tara. Kuwaiten! Kuwaiten! Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? A few moments later. So, finally, nasa bahay na po tayo at natapos ko na rin yung mag-aral magmotor. So, guys, hindi siya madali, lalo na sa first time na kagaya ko. Medyo nangangapa pa ako kasi nga, yun nga, sabi ko nga na hindi pa ako masyadong magaling sa pagmotor. Kasi nga, doon sa Pinas, hindi ako nagmumotor. Nagbabike lang. At saka wala din kaming motor noon. So, ayan guys. So, unti-unti guys, makukuha ko din kung paano magpatakbo ng motor. Kasi dito talaga sa Taiwan guys, ang gamit nila pag pupunta sila sa trabaho o kaya mamalengke, ganyan, nakamotor sila or nakakotse. Lalo na sa mga malalayong lugar, malayo sa palengke, ganon, may mga sarili silang sasakyan. So, hindi lang ako guys yung gustong mag-aral magmotor kasi lahat na nakapangasawa ng Taiwanese gustong mag-aral magmotor. Mga kasis ko din dito na nakapangasawa ng Taiwanese, marunong na silang mag-drive ng kotse guys. So, ayan, di ba? Taray. So, don't worry, darating din tayo dyan. Pero sa ngayon, pag-aralin mo natin yung motor. O, diba? So, sinong related sa akin na hindi pa marunong magpatakbo ng motor? 2019 na. So, joke lang. So, ayan guys. See you in my next video guys. And thank you for watching my video. And don't forget to subscribe. See you in my next video. Bye!